Kuya Matt, Sir Matt. Doon may nadaanan tayo doon, medyo maganda yun. Ito na mga magagandang resort sa gilid ng Jollibee! Jollibee McDo! Hello! Ayan, ito si Manaichi kasama kasi wala man lang. Hindi nila ako in-inform na may ano pala, may color pa. Pero may nalaman. Jeep. Sige po pala. Kuman kasi dito kabisado. Ito lang kayo nakasama. Ano nangyari sa'yo? Iba, Doon yan, malamang sa terminal. Hindi. ano yan? Nandigaw yung way. Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, buti na lang magkakaroon tayo ng content ngayon kasi tinatamad. Char! Hindi naman sa tinatamad. Pero kasi, ayan, ano ngayon, holiday 27, May 27, tapos uwi sana ako ngayon kasi holiday. Actually, mamaya pa lang hapon. Tapos biglang tumawag si Kuya Noli. Kasi meron daw mga bisita, viewer daw, ayan na ewan ko kung saan pa sila galing, mamaya tanungin natin. Pero magpapasama daw, pupunta dun sa pinuntahan namin dati sa Busay Falls, dun sa may Manilipot. So, ayan, actually malapit na sila, susundin daw nila ako dito sa boarding house. Tapos ayan guys, let's go. Ayun, nag-charge ako ng battery, kaso low bat pa. Hello kay Laika. Ayan si Laika. Ang aking kapatid dito sa boarding house. Kapatid. So, hi. So good. So, ayan na guys. Tara na. O, tara na. Hindi ko to ilalakbay. Kaya ikaw nang balak kay Philip, ha? Abo, nagdala ako ng Challenger. Masayin ka! May pupuntahan lang si Ate M. Saan? Ako pa mag-jacket. Saan? Mainit. Mainit na eh. Mag-jacket pa ba? Saan? So, ayun. Tara na, be. Ikaw na bahala dyan. Ako? Siya ang caretaker nitong car. Tara. Dyan ka na ikaw na bahala dyan, ah. Ay, ito, tumatawag na si Kuya. Kuya. Saan ka na? Nandito ka na? Ito na oh. Ah, andyan na. Sige, sige po. Ano yung building na to? Sa may CSC malapit. Wait lang. Yung CSC? may dyan? Oo, CSC kuya. Tapos yan, papasok ka dyan kuya. Ay, di ay makapasok. Nakampas na yata kami. Maglalakad ako kuya. Sige, sige. Na. Kuya, sige. Hindi kami makaikot. Si Kuya Nob. Sige po. Papunta ng Santo Domingo. Oo kuya. Dalawang kotse. Dalawa, sige. Bye-bye. Mali ka? Hindi, may dumano. Sige na. Uli sa bahay, huwag ka lang mag-joke sa boyfriend mo. Ha? Hindi! Ay, baka yung CSC. Oo, kuys. Ito na, kuys. Naglalakad ako, kuys. Mainit kasi. Oo. Sige na, kuys. Ano? Ano na? Hindi pa ako nakakalabas. Bakit ka muna? Ewan ko sa'yo, kuys. Ang init-init na nga. Malayo ba nakarin mo? Hindi, ito man lang. Ito na nga ako. Malapit na ako sa highway. Init. Bilisan mo. Eh, wow. Bilisan mo. Takbo ba? Ano man? Ito bang puting sasakyan? Tapos yung, okay. Ewan ko sa'yo, kuya. Ayoko na. Ayan guys, si Kuya Noli. Ano ba? Kuya, hindi nga ako marunong magtawid. Kuya, itawid mo ako. Itawid mo ako. Tumawid ka.
Hindi nga ako marunong tumawid. Hi guys! Samahan kasi natin sila na ano sa... So, ito lang, uy! Ay, wait lang. Kuya, kasi sabi ka sa... Di ako marunong. Ay, hello po. Ay, hello po. Ito mo kung saan yun, hindi ko nakabisado yun. Ala, di ko din kuya kabisado. Ayun lang. So yan guys, kasama ko na po sila. Grabing init, no? Mainit talaga. Ay, so okay lang po, okay lang po. Ay, sige, thank you. Di mo dala yung electric fan mo. Meron dito. Tira. Hindi na po, hindi na po. Na. Ano? Madami pala tayong kasama. Ay, okay lang po, okay lang po. Di ba? Madami din ba sila? Lima sila. Chinchin. Ay, si Chinchin nandyan? Yan, bidang. Nandyan? Sino ba? Bidang. Sino ba? Tingnan mo lang mamaya. Ay, hinahanap ka ba mga iba? Oo. Hindi. Kaka-hurts naman. Joke lang. May nabila naman ng pagkain doon dito lang, di ba? May? Pagkain. Wala man dun pagkain ko eh. So, may madaanan tayo. Magugutom tayo niyan. Madaanan. Gugutumin mo ako, Koy. Char. O, next time. Dinadahit ba? So yun guys, mamaya na lang pagdating namin doon. Tsaka di ko pa kasi alam kung sino pa yung mga kasama. So yan po guys, dinaan muna namin sila sa seawall. Ay sorry po. Andito sa katabi ko si Kuya Matt, si Sir Matt. Yan. Si Kuya. Hello. Ato dito naman po, dikit-dikit naman po dito yung mga resort. Ayan o, ito mga resort, dikit-dikit din yan. Doon may nadaanan tayo doon, medyo maganda yun. Ito naman, kids pool. Tsaka ito pa. Dagat. Mga ano pala to? Tapos dyan, doon po part, meron pa doon ng mga magagandang resort. Sa gilid ng. So guys, nandito na po kami sa Tabaco City. Ayan sila. Ayan din yung mga kasama namin. Mainit. Ano daw? So guys, kasama pala tong babae na to. Tapos parehas pa sila dati bidang naka-green. Jollibee McDo. Jollibee. Jollibee McDo. Jollibee na lang po. Nag-suggest. Jollibee tayo. Nag-suggest. Hello. And ito si Manay Chin Chin. Manay Chin Chin. At saka si Ate Bidang. Sila lang yung kasama kasi wala man lang masasakya. Hello. Paras pati talaga ako green. Hindi nyo ako sinabihan. Nag-green din sana ako. Dapat sinabihan nyo ako. Mag-order tayo. Maghanap po lang tayo ng mauupuan. Wait. Ayun o. Ayun. Pipila na ako pala. Ay, wag na mamaya na pala. Tara. Hindi nila ako in-inform na may ano pala, may color coding. Kung ano gusto nila, i-notes ko sana. Kayo po, ano gusto nyo? Ano nyo? Super meal. Super meal? Anong ano? Ano ka? Spaghetti chicken? Super meal yun, di ba? Spaghetti chicken rice. Yun yun.
A few moments later. Wings to? Wings. So guys, ayun na po yung mga food, yung mga in-order. Sa akin itong wings. Siyempre. Wings sa akin. Ano yung sa'yo? Yung ano ka po, burger steak ka po. Ay, sorry. Yan, spicy. Kompleto na daw po ba? Or may kulang pa? Wala man sinabi? Spicy sa'yo, Tridang? Ay, yung burger steak, kay ano po po? Kay Sir. Si Sir ng burger steak. Okay na. Diyan po. Meron kayo dyan. Meron ka na? Eto. Kaso, hindi na siya. Spicy. Kasi hindi spicy. Hindi pa quiz. Yung ay, yung manapon. Thank you so much po. A few moments later. So yun guys, hindi na daw po sila pupunta sa Busay Falls. Uuwi na kayo, boys? Pahinga na daw kasi sila. Oo, kasi alas 3 naman din ng hapon. Tapos ako, Bawi na lang kami sunod sa'yo. Okay lang, Sige. sigurado. di sige na nga ni kuya. Kasi guys, dito na daw sila dadaan sa Tabaco. Doon na, hindi na pupuntang Legazpi. Ihatid mo ako kuya sa jeep. Saan mo yung tip? Dito sa may likod ng municipal. Ay, sige, i-drop na namin doon. Yes, Basta sige. ituro mo. Ewan ko sa'yo, Kois, talagang, mas pinakommute mo pa ako talaga, no? Ang galing ni Kuya Noli, guys. Malapit na kasi yung Sabloyo, no? Di ba yung Sabloyo ng daan? Kumpir sa babalik po kami doon. Sige po, okay lang. Sorry. Okay Kuya lang. Noli, ngayon ang No sorry. problem. Ganda ng highlight, Basta ituro mo sa kaya. Yan, thank you so much. Magpapalam na ako. Bye-bye. Char. Ate Bidang. Bye-bye. Diyon sa may, ituro ko na lang. Biya ko muna. Nakawalpig ka na. Turo na lang. Ano, sabay ka na? Hindi. I-drop off nyo ako sa terminal. Ay, hindi sila pwede magpakita sa vlog, no? So, yan guys, yung bisita pala, hindi pala pwede makita sa vlog for their privacy. Kuya! Kuya Matt, pwede ikaw, hindi ka pwede magpakita din sa camera. Sa camera? Pwede? Oh, pwede ba na si Kuya Matt? Maganda rito. The best. Bibili na. Doon nga. Doon sa ano, sa pita namin. Sige, wait lang, paatrasin muna
guys, ang iksi ng vlog ko oh. Ang iksi naman yarn. So, ayan. Hindi ko tuloy natanong yung real name ni Sir. So yun guys, magpapatid po ako sa terminal, sa jeep. Ay, wala pa pala yung dalawa. Si Sir pa yata. Sino? Wala pa. Ayun. Sila ate. Ayan o. Ayan na. Hindi naniniwala na transgender ako. Ang dami nga nakalada na trans ako. Amo talaga. Oo nga po. Lakas talaga nun. Tuloy pa. Hoy kuya, bakit di tuloy maniwala? Kuya, malapit na ba? Saan ba yung... Saan? Sige lang kuya, siguro sige lang. Terminal lang ano? Jeep. Tsaka jeep. Basta ito sa gilid. Sige pa pala. Hindi ko man kasi dito kabisado. Ayan, babay na guys. Saglit ko lang kayo nakasama. Baka na palayo ka pa, Bicolana. Parang parang ako isa. Ano nangyari sa'yo? Ibalik mo, pag may nakita kang likuan pa right kuya. Kasi, I-right mo po. ayan, doon yan, malamang sa terminal. Hindi. Ano yan? Ayan. Ang layo. Dagat na to eh. Ay, saan tayo naman kuya? Nanligaw yung way. Oo. Mag-try mo po kuya mag-right. Ito kakanan, no? Balik tayo Yan. dun. Dito sa terminal. Doon din pala po sa Sa terminal. Ano, sundan mo kaya yan kuys? Tapos pala naggarahe yan. Oo. Parang garay. Garay. Sino kuya? Tapos, Ma-right po ulit. Ganda naman. Ano? Ito'y kingdom. Babalik doon. Ano ba yan? Ano sana ba tayo? Sure ka, Bicolana kanan. Siguro. Walang mamikot mo. Sige, Noli. Okay. Feeling ko, dyan na Labas yan. yung palengke. Alin? Sige lang, kuys. Sige lang. Tikaw. Tikaw. Tabaco City. Ang lakas ko na. Naligaw ka na. Paglabas nyo kanan na yun. Tabako City. Wala na, tabako pa lang, naligaw na. Oo. Mga bagsang yun. Palengke pa rin. Kakanan na ulit kami doon sa dulo. Ano na yan, guys? Yan na ba yung municipal hall? Yung lumang bahay. Ayan na! Ito yung shop na dito dati. Oh. Ayun, lumang bahay. Ayan na, friends. Ayan, guys, sa Lumang unan. building. Malapit yan yung shop ni Tito dati. Oh. Katabi lang. Saan Bicolana? Ayan na, sa unahan, guys. Sa unahan? Opo. May taxi ba rito? Wala po. Saan? Ito. Ito na ba? Yes, jeep. Jeep tsaka i-jeep yan, guys. TV. Ala, thank you so much, guys. Pasensya na ah. Di ka Okay na lang din po. rap. Thank you so Ay, much, sa kuya. anuhan mo. Kuya. Salamat sa time. Kuya. Kuya! Sige na, salamat. Thank you so much. Kuya naman, di ako marunong mag-commute. Ano, crap? Bye, guys. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Ingat po. A few moments later. So, hi guys, nakauwi na po ako. Ang ginawa mo. Ay, ako sa banwa. Ang linis ng bahay, oh. Ang linis. Ngayon na lang ulit ako nakauwi. Diyan. Alilig sa ako yan, Oli. May kaibang mga bisita. Sa Daraga, tapos sa Chinchin. Eh, yung kaiba nga na ako, mapabusay da, nagpaiba. Tapos dahil man na natuloy sa busay. Tapos nag-commit lugod ako aling tabako. Tapos hindap, duman na magi. So yun, guys. Pumayat daw ako, sabi ni Kuya Noli. And meron tayo ditong, ampalaya. Ampalaya. Ang linis! Ang linis.
So, yun guys. Ang iksi ng vlog ko ngayon kasi nga hindi nga kami natuloy sa Busay Falls. Tapos, ayan, hanggang dito lang. So, yan guys. Yan yung update. Wala man masyado pong update sa bahay sa pagpagawa. Kasi wala man tayong budget pa. So, pero meron si Papang ginawa dito sa may gilid. Hindi ko nga alam kung ba't niya nilagyan ng ano dito. Ganyan o. So, yan guys. Hanggang dito na po muna ang ating update. So, yan, thank you so much sa visitor. Sa bisita ni Kuya Nolly, si Kuya Matt, si Sir Matt, tsaka si isa pang, hindi niya daw kasi sinasabi yung pangalan niya. Sabi niya, tanungin ko na lang daw si Kuya Nolly. So, tanungin ko mamaya si Kuya Nolly kung anong pangalan niya. Basta, itago na lang daw sa pangalang Floor. So, ayun. Thank you so much po sa pagyaya sa akin. At shoutout po sa inyo. Ingat po kayo pa uwi. So, bukas meron pa daw silang outing. Gusto nila akong isama kaso nga may pasok ako. Tapos, sa 29 pa sila uuwi. So, ayun guys. Ingat kayo. Thank you so much sa pagbisita dito sa Albay. So, yan. Shoutout kila Chin Chin, kay Ate Bidaang, yung mga kasama namin kanina. At kay Kuya Nolly. So, yun lang. Thank you so much!